It's time for DJ Rocky's Secret Files. Binantaan ako ni Papa. Napapatayin niya raw kami. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang April. And this is my secret file. "25 years old na ako. At sa buhay kong ito, masasabi kong napakahirap magpanggap na okay ka. Yung tipong masakit, pero kailangan mong tiisin at kailangan mong gawin. Sampu kaming magkakapatid. 7 babae. 4 na lalaki. Ako ang bunso. Tandang-tanda ko pa nun. 6 years old ako, grade 1. Pinatigil ako sa pag-aaral. Dahil ang sabi ng tatay ko, ang mga ate ko na lang muna daw ang mag-aaral. Kasi bata pa naman daw ako. Kaya ayun, tumigil ako. Then, 4 na taon ang lumipas. Tsaka lang ako nakapag-aral ulit. Biruin mo yun? 4 na taon ang nasayang. At hanggang ngayon, pinanghihinayangan ko pa rin yun. Pero kahit ganun, nagpatuloy ako. Masaya naman kasi mula grade 1 hanggang grade 6, honor student ako. Masaya na ako na laging umaakyat si mama sa stage para magsabit ng medalya at ribbon. Sino ba naman kasing hindi magiging honor student noon? Sa kalagayan ko, di hamak naman na mas matatanda ako sa mga kaklase ko. Pero, at least, yun yung advantage ko. Hanggang sa dumating na naman yung araw na pinakaayaw kong mangyari sa buhay ko. Pinatigil nila uli ako. Kasi ang gusto nila pag-aralin ng ate ko. Ayokong pumayag. Nagalit sila sa akin. "Bunso, tumigil ka muna. Ako munang mag-aaral," sabi ng ate ko. "Ayoko, ate. Gusto kong makatapos ng maaga. Ang tanda ko na, magsi-16 na ako. First year high school pa lang ako. Pwede namang sabay tayong mag-aral eh." Sagot ko sa kanya. Sabi ko sa sarili ko, pwede naman ako magpatuloy ng pag-aaral. Hindi naman ako manghihingi ng pera kina tatay at nanay. Magtatrabaho ako. Kung wala, sige, wala talaga. Basta, ayokong huminto. Sayang naman yung taon. Nung una, ayaw talaga nilang pumayag. Mahirap daw. Sabay-sabay ang lahat. Pero wala na silang nagawa.
Nag-enroll ako sa high school. Nag-aral ako. Nagtatrabaho ako sa gabi at nag-aaral ako sa umaga. Yung trabaho ko noon, doon sa isang bakery malapit sa amin. Tagabalot ng tinapay. Minsan tindera. Madalas naman helper. At pag walang pasok sa school, sa umaga nagtitinda ako ng pandesal. Sa hapon naman, mga meriendang tinitinda ko. Kaya nakakakuha ako ng extra para meron akong pang-project sa school. Mahirap man pero laban lang. Kaya lang minsan hindi ko maiwasan. Naiinggit ako sa mga nakikita kong bata. Yung tipong hindi na nila kailangan pang magtrabaho para lang makapag-aral. Kasi kung tutuusin, responsibilidad yun ng mga magulang, hindi ba? Samantalang ako, kailangan ko pang paghirapan. Well, naiintindihan ko naman ang sitwasyon namin. Mahirap lang kami. Isang kahig, isang tuka. Ganun eh. Naalala ko pa nga, pagkagaling kong eskwelahan, papasok lang ako sa kabilang pinto, labas sa kabila, na kumakalam ang sikmura. Swerte na naming pamilya kung magkaulam kami ng masarap sa loob ng isang buwan. Kasi kadalasan ang ulam namin, tubig asin, toyo, kape, gulay. Swerte na nga rin kung sardinas eh. At yung bigas namin noon, NFA pa. Lahat ng yun pinagdaanan namin. At kung babalikan ko yun, ang hirap. Na para bang gusto ko nang sumuko. Pero lagi kong naiisip na meron akong mga pangarap. So tinuloy kong mag-aral. Nangarap ako ng nangarap. Nag-aral akong nag-aral. Hanggang sa dumating yung isang napakalaking bangungot sa buhay ko. Year 2015. Alas 9 ng gabi. Tandang-tanda ako pa. Galing akong trabaho kasi nga working student ako. Pinagsamantalahan ako. Pinagsamantalahan ako. Ng isang taong hindi ko akalaing gagawa sa akin ng kahayupang yun. Lahat ng pangarap ko, gumuho. Nawala lahat ng pangarap ko. Parang gusto ko na rin magwala. Kasi, said na ako. Parang gusto ko nang haring mawala sa mundong to. Kasi yung taong gumawa ng kahayupan sa akin, sarili ko pang ama. Oo, tatay ko ang nang-rape sa akin. Lasing siya noon. At ayoko nang idetalye pa kung anong ginawa niya sa akin. Kinabukasan noon, pinagbantaan niya ako. Na wag kong sasabihin kahit kanino ang nangyari. Dahil papatayin niya raw kami. Sa sobrang takot ko at sa kagustuhan kong protektahan ng pamilya ko, lalo na si mama, itinago ko. Sinarili ko. Halos mabaliw ako noon. Hindi ako nakapag-aral na maayos. Bumagsak ako sa school. Nawalan ako ng pag-asa. Para bang gusto kong gumising sa masalamuot na bangungot na yun. Gusto ko lang tapusin ang lahat pero naisip ko, mahal na mahal ko yung nanay ko. At meron akong pangako sa kanya na iaahon ko siya sa hirap. Kaya naisip ko na kahit masakit at nahihirapan ako, pagpapatuloy ko ang buhay ko. Araw-araw, nagdarasal ako, nagpapakonsulta, para unti-unti kong makalimutan ang nangyari. Lumayas na rin ako sa amin. Nagtrabaho ako ulit. At pagkatapos nun, bumalik ako sa pag-aaral. Masasabi kong ang tapang-tapang ko kasi nagawa ko pa rin yung mga bagay na yun kahit ang hirap.
Pero sa totoo lang, kung wala yung nanay ko, malamang sumuko na ako. Bumitaw na ako. Mahal na mahal ko siya eh. Then fast forward after 2 years, naka-move on na ako sa mga nangyari. May mga araw na bumabalik, pero nililibang ko ang sarili ko. Hanggang sa unti-unti, nalilimutan ko na. August 8, 2017, nakulong ang tatay ko. Hindi ko na inalam kung anong dahilan. Kasi wala naman na ako sa kanila. Hindi na ako nagpapakita sa kanila. Then, one day, dumating yung isang taong nagpabago ng buhay ko. Si Jay. Naligaw siya sa akin. Mabait siya. Maalalahanin. Sweet at maalaga. 1 taon siyang nanligaw at sinagot ko siya. At doon ko naramdaman ang tunay na pagmamahal. Kapag kasama ko siya, nawawala lahat ng sakit at hirap na pinagdaanan ko. Dahil damang-dama ko na mahal niya ako. Hindi ako naglihim sa kanya. Sinabi ko ang lahat ng mga masalimuot na nangyari sa buhay ko. Sinabi ko lahat sa kanya ang totoo. Wala akong tinira sa sarili ko. At sa kabila ng lahat ng yun, tinanggap niya pa rin ako. At hanggang ngayon, sinusuportahan niya ako sa lahat ng mga bagay na ginagawa ko para maabot ang mga pangarap ko. March 16, 2019, nag-propose siya sa akin. Walang mapaglagyan yung sayang nararamdaman ko dahil sa isang taong nagpadama sa akin ng totoong pagmamahal. Sa ngayon, masasabi ko, lahat ng nangyari sa buhay ko ay merong dahilan. At siguro lahat ng yon ay mga pagsubok lang sa buhay. Kasal na ako ngayon. Masaya kami nagsasama. At meron ng isang anak. Hindi ko pa naman nakakalimutan ang nanay ko. Patuloy pa rin ako sa pagpapadala sa kanya. At meron naman na siyang maayos na buhay. Wala na ako masyadong balita sa mga kapatid ko. At yung tatay ko naman, hanggang ngayon nakakulong pa rin. Ayoko nang bumalik doon. And by the way, graduating na ako ng college. Patuloy lang ako sa pag-abot ng pangarap ko. Kaya, ikaw na nakikinig ngayon, kung meron kang hirap na pinagdaraanan, malalampasan mo rin yan. Basta magtiwala ka lang sa sarili mo at sa poong may kapal. Muli, ako si April at ito ang aking secret file.